Alright. Babala uli. Babala. Lugar na delikado sa landslide. Ayun. Why go to Baguio kung meron naman tayo dito, ano? Yan ang strawberry farm ng Ocampo. Ayan. Alright. Ganda dito, may mga bench pa. Pwede kang mag tambay. Ayan. Plantita hub. Ayan. Oy, namili pa si commander ng tanim, oh. Talagang certified plantita itong si commander. Dito pa sa Ocampo namili ng ano, tanim. Ayan. So yung mga mahilig dyan sa mga plantita natin, dami ditong mga pwedeng mabili. At yan, kung gusto magtanim din ng ano, mga ornamental plants, syempre yung kanilang tinitindang strawberry. Ayan. Ayan mga tol, mga strawberry yan. Alright. Only in Ocampo, Camarines Sur. Ayan mga tol. Ayan. Alright. Morning landslide Ford area. Tuloy-tuloy pa rin ang ating adventure road trip dito sa Ocampo, Sur, sa may Consocep Tara Tol. Kalabaw. May manok.
Daming turista oh. Ah? Saan yan? Left, right? Right? Ay, tirik. Tirik dito. Tirik. May chapel. May chapel dito. Ayan. Silipin natin mga tol. Nasa tuktok tayo. Ayan, ganda oh. Ayan. Doon tayo galing oh. Doon. Bababa. Ayan, silipin natin itong chapel dito. Pili ko parang tayo ay nasa Baguio ngayon ah. Parang nasa Baguio ako ah. Ayun. Pwede pala mag picture taker doon oh. Para may remember. Ayan. May nagpipicture taking doon oh. Ayan. Picture ka? Ayan. Ganda dito. Ayan. Nasa tuktok tayo mga tol. Yeah. Ganda dito mga tol oh. Nasa taas kami ng ano, nitong chapel. Ayun si Batotoy oh. Pahinga muna habang medyo napagod sa pag-akyat. Ayan, dito kami sa may tuktok. Ayan. Picture taker para may remember. Ayan. Ayan mga tol. Ayun sila oh. Diyan kami galing oh, sa baba. Alright. Picture. Yeah. Rock garden. Sa may taas to ng chapel.
Ayun, si Batotoy. Ayan. Papanig daw kami dito. Oo. Ayan. Panig kami dito sa may garden. Takot pa naman ako sa ano, medyo mataas na lugar. Pero okay lang. Meron naman na hawakan. Ayan. Adventure ba? Sayang naman kung di natin ito samantalain. Ayan. Medyo maambon-abon. Yeah. Sipag naman ni nanay, oh. Yan yung chapel. May misa doon yan kapag Sunday. Bukas may misa dahil linggo bukas. Ayan. Picture natin si nanay. Ay, ang ganda. Parang Siraw, ano? Sa Cebu. Parang yung sa Siraw na napunta namin sa Cebu, mga tol. So kung ma-develop ito at matulad dun sa ano, yung sa parang sa Siraw, yung may mga nilagay silang mga iba't ibang ano, mga pang instagramable na ay ganda, oh. Instagramable ang lugar na to, mga tol. Doon kami galing, oh, sa baba. Imagine mo kung gaano ka taas ng mentor natin, oh. Ganda na view. Takot pa naman ako sa mataas na lugar, pero okay lang yun, at least nawala na yung aking pure heights dahil nga sa ganda ng lugar. Medyo mawawala nga sa isip mo yung takot, ano? Ayan. Medyo kita yun sa ano, ayun, doon kami galing, oh. Ayan. Si Commander, oh, busy pagkuha ng ano, ng mga buto ng ano, ng mga bulaklak na itatanim niya daw. Wonder. Ganda na view dito. Ganap ng buto, oh, na itatanim. Iba talaga pagpapita. Dumayo pa dito sa tuktok.
Kakakuha lang ng buto ng itatanim, oh. May ganito lang lugar dito, oh, sa may Consocep. Parang siraw sa napunta namin sa Cebu. So kailangan nyo na maglibot mga tol. Dami palang lugar magaganda dito sa Camarines Sur, ano, na kailangan lang na i-discover nyo. Ayan. Ay! Alright. Okay. Ganda dito. Let's go. Oh, mga pre-nuptial videos bago na bago dito. Yung mga sasakal may kakasal. Ayan. Yung mga bulaklak po. May tree house pa din, oh. Pero mukhang sira na. Pagod pumanik. TOTOY, oh. Kanina pa naghihintay. May swing pala doon, oh. May swing. Gusto mo mag-swing? Swing. Swing. Oh, sweet baby. Oh, swing.
Ayan, magsiswing tayo. Ayan, arangkado ulit tayo mga tol. Ulit tayo sa ating road trip. Sama kayo. Oh, 10 pesos per head, selfie and tambay. Oh, magtatambay ka lang, magbabayad ka ng 10 pesos. Tapos magsi-selfie ka lang, may bayad. Ayan. Ay, grabe mo galing mo. Kaya magbalik ka. Wow, ganda dito. Oh, Baguio vegetable. Hindi ka na, libero. Parang Baguio, ano yan? Top view. Ah, ano yan? Cebu. Cebu top. Cebu top. Right. Ganda dito. Anong pinakatugtok nito? Ha? Oh, USI oh. Ano yan? Property of ano? Daughters of Charity. Ah, tapos na to. Dead end na. Pinakatugtok na to. Our Lady of Miraculous Medal Home. Ano? Ano daan yun? Memorial Miraculous. Ah, so dead end na to. Miraculous Memorial. Para sa labag ng material. Wala, hindi na pwedeng pumasok dyan. Property of the Daughters of Charity, Our Lady of Miraculous Medal Home. Ito pinakatuktok mga tol. Wala na, dead end na. Pinakataas ito ng dito sa may Ocampo, sa may Consocep. Ayan, Camsur Tops. Camsur Top.
Bakit na Consocep? Ha? Ha? Tano ta Consocep? Wala. Ruins ng motorsiklo. Pag-picture Ayun. na dyan. Diyan? Uto na si ano oh, si strawberry farm. Alright. Wag na, nakakatakot. Baka mahangin pati. Ha? Mahangin pa naman. Ngayon. We're at the top of the world. Abos pa kilaw dyan sa may anniversary mo. May side. Yan na mag-survey na kita. Alright. Picture taken ulit para may remember. Tara, okay na. Mag-alas 12 na. Tara. Pasang angin. Angin. Consocep Overlooking. Gusto mo dyan? Ne. Gusto mo dyan? Gusto mo papisyo dyan? Okay. Magawin dyan. Magawin dyan. Ha? Dito natin dito. May bayad. May bayad pala. O, Consocep Overlooking Kinalasan. Wag na. Kaya na. Ha? Baba na. Selfie and tambay pala. 10 pesos per head. Ayan, kung magsiselfie ka dyan, tapos magtatambay ka dyan, 10 pesos. Okay, sulit naman yun. Tambay ka dyan umaga, uwi ka, hapon na. 10 pesos lang bayad dun. Alright. Baba na tayo mga tol. Kanina pataas, ngayon pabulosok naman. Come on, let's go.